today. Shabu Shabu. Mushroom. Basta kayo. Dito. Gising na po yung anak ko. Atiya, The brothers are told me down the go. One corner Hello, guys. go. Baby shark. Oh. Yan. What's that? Ano flavor gusto niyo? Ito, marami siyang mga flavors. Meron. Hindi man yung kasali dito. Ito, pork bone. Oh. Pork bone. This is for you. Meron kami pork bone yung lahat. Ito, chicken soup base. Seafoods. Ano kaya? Chicken. This one is chicken. Ano kaya? Mag-seafood na lang tayo. Seafood na lang. Seafood. So, ang gagamitin po namin ngayon ay seafoods. Kasi, chicken po yung ulam namin kanina. Where's my daughter? Ang lab ni Mama. Lagyan po natin siya ng sibuyas and bawang. Ganyan lang. Hulog ka din, ha? Yan. Hulog ka din, ha? Hiwain lang ito ng bakit? I need somebody to hear. Bakit? Lagyan mo sugar? No, it's a salt. Kunting. Alam, may ba? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
oh. Oo. Bakit? Ginagamit niya yung apoy niya? Bakit ginagamit niya yung apoy niya? Bakit? Oh my God. Let's go. Yan. Uy, wala na sila. Hala, pareho pa na sila. Why? Yan na. Hala, Lamborghini. ang ganda yan, di ba ba? Sakay kami ni Tia dyan. Hala, 1, 2, 3. 3 yung ano niya, apoy. 3 yung apoy niya. 3 yung apoy niya. Binilang mo ba? Oh, nag-practice siya. Wala, ang bilis na talaga. It's so yummy. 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 Okay. Yan. Okay lang. Yummy. Sabaw kuya. Ito mo? May langaw na lapit sa kanya. Ang sarap naman ang kain ng anak kong yan. Yummy? Are you done? Are you done? Are you done? Huh? Are you done? Huh?
Oh, you drink a juice. You drink juice. No? What do you want? Water? Water. Ang laki. Ang laki. Mamaya. Kuya, kunin mo ng maliit na baso ang atiya. Kain ka. Hindi naman tugtog yun. Ba't ka nanda-dance? Oh, don't touch. Yan na yung sinasabi mo natin, yung pa-lulutuin ng pamit. Parang cheese. Parang ito. Parang ganito. Suka mo. Dito ka tingin. Dito. Dito. Ito. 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 Yummy! Yummy! Oh, tama na. Enough na. Enough. Enough.